Ngayong panahon ng krisis dahil sa problema ng kalusugan sa buong mundo at sa pinapatupad na enhanced community quarantine dulot ng COVID-19 pandemic ay maraming mga individual at grupo ang gumagawa ng paraan para matulungan ang mga nangangailangan. Sa bayan ng San Nicolas, Ilocos Norte ay may mga mas maraming blessings ang nagbibigay ngayon ng mga relief goods at tumutulong sa mga naapektuhan ng enhanced community quarantine. Simula noong nasa serbisyo pa, si former Sangguniang Bayan member Efren EMJP Butay ay talagang nakasanayan na niyang tumulong sa mga mamamayan, lalong-lalo na ang mga nangangailangan at may tuturing na mga poorest of the poor. Ayon sa kanya, ay kahit simpleng paraan ang kanyang ginagawa ngayong may krisis ay malaking tulong ito sa kanyang mga kababayan sa San Nicolas. Ayon pa kay former SBM EMJP Butay ay may mga grupo din na malapit sa kanya ang tumutulong para maipabot ang mga relief goods sa mga barangay sa San Nicolas at tumutulong pa ang kanyang pamangkin na miyembro ngayon ng Sangguniang Bayan sa San Nicolas, Ilocos Norte na si Honorable Joseph Lister Butay. Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganon ay palagi po kayong manonotify kapag may bago pa akong i-upload na video o content at huwag din kaligtaan na i-like at i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local documentaries mula sa Ilocos Norte at nearby places, mga local news, local features at mga iba't ibang vlogs. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.